Hi guys, welcome back to my channel. It's our channel, the Help Family Vlog. Now lang ulit ako nakapag-vlog, guys. And pag-usapan natin yung about sa DMV virtual test. Ngayon guys, pwede na kayong mag-take ng driving permit test na hindi na pupunta sa DMV office, pero kailangan nyo munang may mga process din siya na gagawin. Halimbawa, punta muna kayo doon sa DMV site kung anong state kayo, and doon mayroon kayo doong mag-sign up kayo kung anong gusto nyong applyan. Tapos sa akin kasi is license ID ang inapplyan ko, pero kasi hindi pa ako mabigyan ng driver's license kasi hindi pa nga ako nakapag road test, and at hindi rin ako pwedeng mag-drive kasi wala pa ako ang akong driving permit. So ayun nga, after kong mag-sign up, nagbayad ako at yun, ready na, nagmail sila sa pinadala nila ako ng email, tapos doon nag-click ako at doon ako nag-start mag-test. Pero one thing na naging problema ko guys, mayroon akong kasi kailangan sa computer talaga. Hindi siya pwede sa cellphone. Nag-try ako, which is sense naman. May sense naman na hindi siya pwede sa cellphone kasi magta-type ka sa answer. And then, number two, kailangan mayroon kang camera. Kasi habang nag-a-answer ka sa question, kailangan yung naka-on yung camera, nakatutok sa'yo. Tapos walang ibang tao sa room kundi ikaw lang, ikaw na mag-detect ng test. Ayun lang guys, simple lang naman yung test. About naman sa test, nag-aral ako, pero hindi sapat yon sa una kong take is bagsak. Well, ganun naman talaga sa mga nag-detect ng mga exam, di ba? So first attempt mo, kailangan mo talagang dumaan sa yun nga, bagsak. And then another day, nag-take ulit ako at binasa ko ulit yung mga nasa handbook kasi guys, pag nabasa niyo lahat yung nasa handbook, alam ko marami siya, pero kailangan mo talaga siyang basahin kasi lahat ng question is nandun talaga. Ako naman kasi, binabasa ko, pero meron kasing, akala ko kasi sa handbook, meron kasing nakalagay doon na blank page. Hindi ko tinapos, meron pa palang kasunod doon na yung mga question is nandun pala sa pinaka, end ng handbook. So, yun ang pinag-aralan ko. At finally, nakapasa ako. Yun lang, very easy. Pagka nag-aral kayo, basahin nyo ang nasa DMV handbook. Yun lang guys. And ano pa ba? Yun nga, kasi hindi ko pa hawak ngayon ang aking permit. Pero appointment ako sa DMV office. So, by this week, end of the week, pupunta na ako doon, i-update ko kayo kasi mayroon pang requirements at gagawin ko doon, i-update ko kayo kung anong gagawin ko doon sa DMV bago nila i-release yung aking permit or ibibigay nila sa akin yung permit. At yun, pwede na ako mag-drive na kasama ko ang aking husband na habang nagpa-practice ako sa pag-drive. So, yun lang muna guys. Bye! See you next time!